Hello po mga ka-Jesnabs. Welcome po ulit sa ating channel. Ano? Balita po natin ay ibibigay ko sa inyo tungkol sa nasirang pisara at saka mga basuka sa isang evacuation center. Noon pa man iniiwasan niya na gamitin ang mga eskwelahan bilang ni Mayor. Site dahil sa kadanasan. Nagiging hadlang anya ito sa pag-aaral ng mga bata dahil minsan ay hindi agad nakiklear ang mga classroom matapos ang kalamidad. Pero anya dahil sa biglang pagdagsa sa evacuation center ng mga lumikas sa mga nabahang lugar na pakiusapan ng alkalde ang division office ng DepEd na payagan na gamitin ang mga classroom bilang karagdagang evacuation site. Pumayag naman ang DepEd Division Office at ang mga principal na gamitin ang mga classroom bilang shelter laban sa hagupit ng bagyo. Pero nabigla ang alkalde nang makita niya ang iniwang basura at mga blackboard na nasira sa paaralan. Aminin ko na sa inyo, medyo nadismaya ako. Eh, nakita natin na yung blackboard dun sa classrooms ay mukhang sinuntok o sinipa, no? At nasira, butas. Dalawang classroom yon na nagkaroon ng ganong klaseng sitwasyon. Bagaman sa buong Muntinlupa, isa lang naman na insidente ito. Isolated case nga, sabi nga natin. No? Ganun pa man, isolated case yan o isang insidente lang, hindi naman ho natin dapat lang hayaan ng ganun. Kaya po ako ay nag-post, naghayag ng aking pagkadismaya, pagkalungkot. May konti pang ang galit. No? Na? Kaya't pinahanap ni Mayor Viazon ang may kagagawaan sa nangyari para pananagutin ito. Kanina nakaharap ng alkalde ang menor de edad na sinasabing may kagagawaan sa pagsira ng mga pisara. Pati ang magulang nito ay kasamang humarap. Humingi naman ng kapatawaran ng mag-ina pero mananagot ang bata. So sa ngayon po, nakaharap ko yung bata kanina kasama ang kanyang nanay. At nagkaroon kami ng pag-uusap na masinsinan, siya ay nagsisisi sa kanyang ginawa. At sabi namin, siya ay kinakailangan magkaroon ng parang pananagutan sa pamamagitan ng community service. So yan po ang kanyang committed naman na gagawin. Pero most importantly, siya po ay nag-commit na magsisikap na bumalik po ulit sa pag-aaral. Kasi in fairness naman po sa mga LGUs na gumagamit sa ating mga paaralan sa evacuation centers, daily naman po, may mga nagdi-decamp talaga. So nabawasan na po talaga mula nung nagkabagyo. Bukod sa mga nasirang paaralan dahil sa bagyong paing, kasalukuyan pa rin ginagamit ang ilang eskwelahan bilang evacuation center. Gayunpaman, ayon kay DepEd spokesperson attorney Michael Poa, unti-unti nang umuwi sa kanilang mga tahanan ang natitira pang evacuees. Sa huling ulat ng DepEd, higit 500 paaralan sa mga lugar na apektado ng bagyong paing ang ginagamit bilang evacuation center. 261 naman ang napinsala habang 381 classrooms naman ang tuluyang nawasak dahil sa bagyong paing. Muli na namang naantala ang pag-aaral ng mga estudyante sa mga lugar na dinaanan ng bagyong paing. Dahil dito, plano muli ng Department of Education na magtayo ng temporary learning spaces sa mga paaralan na lubhang napinsala ng kalamidad. Ayon kay POA, naghahanap na lamang sila ng budget para rito. Ang DepEd po ay naghahanap internally ng pwedeng pag-allocate ng mga budget for yung mga TLS na i-download po natin at itatayo natin para po sa mga areas na may infrastructure damage ang ating mga paaralan. Sa ngayon, full distance learning muna ang ipinatutupad sa mga lugar na apektado ng kalamidad. Tiniyak rin ng DepEd na may sapat pang learning materials na ipapadala sa mga paaralan na napinsala ang kagamitan dahil sa bagyo. Kahapon po ang simula ng pagpapadala ng mga modules sa mga learners. Aside from that, napag-uusapan na rin po yung mga learning materials kasi na salanta rin, no, doon sa or nasira dahil doon sa nakarang bagyo. Napag-uusapan na po paano sila i-replenish. Janice Enjente, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Suportado ng Department of Education o DepEd ang panukalang National Public School Database. Layo ng Senate Bill No. 478 na magkaroon ng sentralisadong database na maglalaman ng mga impormasyon ng mga mag-aaral gaya ng grades, personal na datos, good moral record at improvement tracking.
Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, ito'y para makatulong na mapadali ang gawain ng mga guro gaya sa assessments at pagpaplano. Madali rin anyang masira ang physical documents tuwing may kalamidad. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, sinusuportahan ang kagawaran ng mga panukalang batas na makatutulong sa pagpapabuti ng sistema ng sektor ng edukasyon. Sa ilalim din ng panukala, magiging mandato ng DepEd na tiyakin ang kaligtasan ng impormasyong nakalagay sa database na dapat ay maging alinsunod sa Republic Act No. 10173 o ang Data Privacy Act of 2012. At dun po sa panukala ni Senator Gatchalian, yes, we have no objections on the part of DepEd. We fully support any measure that will siyempre po help and improve our system.